What's up guys? Ako nga pala si JC Greet at welcome back na naman para sa isa na namang video. At ayun nga, dumating na yung package ko galing sa Lazada at ito siya. And then, hulaan nyo kung ano to. Yan, syempre nakita nyo na sa title at sa thumbnail. Mic. Ito nga pala ang aking mic. Yan, bagong mic. So, in-order ko siya noong May 16 at dumating siya ng May 18. Napakabilis lang. So, buksan na natin to. Try na natin. Gamit ang ating gunting. Buksan na to. Oh, professional. So, ayun guys, nabuksan na natin siya at ito nga ang mga laman niya. Ito yung manual niya. Papel. So, ito, ano bang tawag dito? Yan, basta yan. Di ko alam kung anong tawag dito. Yan, basta yan yun. At ito. Yan yung foam. At ito yung cord. At ang huli, syempre, ito nga yung BM800 mic. Yan siya. So, yung ano naman, yung stand naman yung bubuksan natin. Dumating na siya. Ay, dumating na siya. Ito na, nabuksan ko na siya at ito siya. Yan. Tapos ito. Tapos ito. Yan. So, ikabit, ano natin siya. I-assemble na natin siya. So ayun guys, ito naman yung assembly natin. Tapos na tayo dito sa pinaka-handle niya. At ito naman. So, ingatan natin to. All by myself. Ito, singer. So ayan, ilagay na natin yung foam niya. Sito natin dito. So ayun nga guys, naayos ko na siya. Na-research ko na kung paano siya paganahin. At papakita ko sa inyo yung record na boses ko gamit tong BM800. So let's try. So, ito na guys. Mic check. Check mic. Yo, what's up guys? Mic check. Yo. Yo, what's up? Ayos ba? So, ayan. Narinig nyo yung boses ko galing. Gamit itong BM800. So, yan nga. Hey, what's up guys? So, ayun na nga. Tapos na ako mag-set up. At tapos ko nang ayusin yung microphone ko. Tingin ko medyo okay na yon. So, magre-record na ako ng aking gameplay. So, ayan siya. Nakikita nyo, ayan siya. Ayos ba? So, ayan na. Paalam muna at mamaya ulit. Update ko kayo kung ano nangyari sa aking pagre-record ng gameplay. Bye muna. Boom! What's up guys? I'm back. So yun nga, tapos na akong mag-record ng gameplay ko. Yung nilaro ko pala ay Grandpa. So i-edit ko na siya at babalikan ko. Bye-bye. Hey guys, what's up? Ako nga pala si Jola, nagbabalik. At ito nga, kapagod. At ayun nga, nag-edit na ako ng video, yung gameplay na nilaro ko kanina. Ayan,
hindi siya ganun kadali. Pero ako, nag-enjoy naman ako kasi masaya ako sa ginagawa ko. Natutuwa ako kapag nag-edit na ako ng video. So, nag-start ako kanina ng mga 12 p.m. Tapos, ngayon, 10 p.m. na. So, maghapon ako nag-edit hanggang gabi. So, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung in-edit ko. So, ayan nga guys, ang in-edit ko. Yan, kung nakita nyo. Medyo important ko talaga yung pag-edit na medyo lang. Ayan. Okay ba? Yun nga guys, babalitaan ko na lang kayo mamaya kapag tapos ko na yung video. So, tingin ko mga matatapos ko to mga 11, tapos i-render ko pa. So, another 1 or 2 hours na naman yun. So, yun. Paalam muna guys. Sa wakas, natapos din ako. Ang oras ay 11:10 at ayun nga, nire-render ko na siya. Yan, mamaya-maya, ay hindi, bukas pala. Bukas na umaga, mga 10 or 12, i-upload ko siya. Okay? Pakita ko sa inyo. Ayan siya oh. Ayan oh. Kaya, dito ko natatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. At sana meron kayong natutunan sa video na to at sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood. Sa susunod na video ulit. Bye! Love you guys! Hold up.